kawaran, may sunog. Oh. Patay kayo na yung kain. Sambi ka na yun. Hindi na tayo. Ano nakasama ko? Bakit na? Kailangan mo naman. Luwapod. Start na kami. Ma'am, kuha ka sa vlog ah. Kasi, ang kutsara mo. Kaya, ito lang ako, sarap po. Hindi ba ako ito ko? Dali picture kayo. Lang silip ka ba? Please yan. Okay. Eri. 1. Isa pa. 1, 2.
Thank you.
Yes, ma'am. Samsung. Ikaw eh. Plain lang, ma'am. Dalawa po. Ganito rin. Cheese.
Pistuhan. Samida. Sex. Ay, something. Ano ba? 6 times. 6 times.